Kanyaman na kaya nga broy ne, kalamungge. Ay, yapin niya itang tiga DSW ding maglista ita. Ma'am! Yes po, Mrs. Good afternoon po. Nano po ita? Maya Paldo po, ma'am. Ya ko po emergency. Ikutan ko mo po sana, ma'am, nung kayabi ko po kaya tang listahan yung pamilya ng gobyernong 5K, 8K. Ah, amelioration niya po ita, Mrs. Sagli mo po, Mrs. I-check ya po yung lagyuyo nung at kayo ng listahan. Ay, Mrs. Alay po yung lagyuyo. Depende mo rin po kasi alingan po midenan. Kulang po kasi inform. So, yung gagawan mi po, nung nino mo po rin ang pakakalulo, deta mo po talaga rin didenan ming form. Ay, makanita po, ma'am. I-expect ko po kasi kaya be ko po lagyuking listahan. Uling malubat na yaman na pong metit ang asawa kong sundalo. Tsaka po nung akwamiya po, makalista na lang po rin sa liwan ko. Ya ko po sali ko pong bayong cellphone. Kaya ba't ng anak ko po, Jennifer, panyali kaya pong bayo ng speaker. Ay, sundalo ya po palitan dati yung asawa. Mas lalo kayo pong alangatanggap kanyan, misis, uling mag-pension kayo. Makanini na mo po. Then, anda kayo mo rin pong aliwang form. Ining form pong ini, 5K, 8K ya mo rin po. O, sige po, misis, munta na ako po, dakal ko pa po i-assess. Sige po, bye. Ay, wapin. 5K, 8K yapin. Kaso't makanining makasulat, fan run niya. Buri na ako pa yatang mamulaing, ma'am. Ay, sagli, ma'am! Sagli mo po. Mag-apply na ako mo pong 4 piece.